bali ang gagawin nyo guys, mag-i-email lang kayo dito dyan. Tapos para magawa nila kayo ng price quotation. Tapos pag nagawa nyo tong ano, nasa procedure na to, yan, bali dadalhin nyo na yan sa ano, sa office ni President Duterte. Ayan siya, oh, nakalagay dyan. Yan. Bali nung ano pa to, nung July 28 pa, hindi pa namin na kasi na tatapos yung mga nakalagay dito sa ano, procedure, kaya hindi pa namin napaprocess eh. Yun nga, ulitin ko, bali yung isang vial nyan 11,812.50. Yan kailangan ng asawa ko per session, dalawang vial. Ito siya, dalawang vial. So ang katumbas nun guys, ito halos 24,000, 23,625 pesos. So napakalaking tulong nito guys kapag ka na-approve to. Ano to, bali isang session na rin to, itong gamutan na to. So guys, ito yung request natin na ano, price quotation dito sa ano, Globo Asiatico. Bali ang katumbas nito halos ano, halos 24,000 na rin. Ayan siya. So pag na-process natin lahat ng mga kailangan, ito yung nasa procedure na to. Bali yun, mabibigyan tayo ng ano, ng gamot. So dapat ito, yun, sundin lang natin to. Kapalit na ito dalawang vial ng ano, ng Trastuzumab. Ayan siya. So guys, ito yung request natin na ano, price quotation dito sa ano, Globo Asiatico. Bali ang katumbas nito halos ano, halos 24,000 na rin. Ayan siya. So pag na-process natin lahat ng mga kailangan, ito yung nasa procedure na to. Bali yun, mabibigyan tayo ng ano, ng gamot. So dapat ito, yun, sundin lang natin to. Kapalit na ito dalawang vial ng ano, ng Trastuzumab. Ayan siya. So guys, ito yung mali. So guys, bali ito yung ano, yung nakuha natin doon sa ano nung nakaraan sa Globo Asiatico Enterprises Incorporated. Ayan. Bali ito yung halaga ng, bali dalawang vial kapalit nito guys. Ito bali ano siya, yung halaga niya, bali kada isang vial 11,812.50. So bali dalawang kailangan niya. Ang total amount nun bali guys 23,625 pesos. Tapos guys, bali para ma-convert siya dun sa gamot, halaga ng gamot, bali yun yung procedure na susundin. Ayun yung nakalagay dyan guys, oh. Ayan. Tapos pag nagawa na natin yan, dadali natin siya dun sa opisina ni ano, ni President. Ayan, nakalagay naman dito. Ayan. Yan. So napakalaking tulong din ito guys talaga pagka ano, nagawa natin tong ano, i-submit lahat ng requirements nila na ano, hinahanap dito. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's